Magandang buhay! So, nandito na naman po tayo ngayon para meron na naman tayong matututunan. So, ano nga ba yung ating topic today? Ito ay yung how to create and add digital signature or electronic signature in Excel. So, paano nga ba natin gagawin yon? So, tara na, samahan niyo ako. So, una, ay punta po tayo ng Play Store. Mag-install po tayo ng or itatype po muna natin yung electronic or digital signature. So, yan. Ito yung una. Then, ida-download po natin yan. So, once na na-download po natin, kasi naka-automatic po sa cellphone ko. So, once na na-download po siya, hahanapin po natin siya kasi meron na po kasi akong na-download. So, hahanapin po natin siya sa ating gallery. So, andito po siya. So, yan na po. First, may nakita po kayong make signature. So, ang gagawin po natin yan ay i-click lang po natin yan. So, ibig sabihin nun, gagawa na po tayo ng signature. So, ganyan po yung mangyayari. So, kapag gusto niyo naman po na ayaw niyo yan, kasi pangit siya, yan. Ayaw niyo pa rin yan. So, papalitan na lang natin siya. X niyo lang po yan. X. Kasi ayaw niyo siya. So, another na naman. So, medyo okay na siya. Ito mo, ang gagawin mo lang dyan is download. Sa ilalim po ng X, i-click mo po yan. Yan. Once na na-download mo na siya, hahanapin mo na siya ngayon sa gallery. So, makikita mo yan, yung iyong ginawa sa gallery. Yan. So, dalawa na yung ginawa ko. Ayan na po yung ginawa nyo. Ang gagawin nyo na lang dyan is ilalagay nyo ngayon or ita-transfer nyo ngayon sa inyong laptop or sa inyong computer. So, assuming lang na nandito yung laptop nyo. Nandito na siya sa laptop nyo. So, yan na po siya. So, i-X lang natin just to make sure. Yan. Ngayon, open nyo yung inyong Excel file. So, assuming lang na naka-open na siya. At halimbawa, yan yung pangalan nyo. Ang gagawin lang ninyo, i-click nyo lang siya dito sa may space na to. And then, insert, pictures. Then, hanapin mo siya kung saan mo siya na-save. Akin kasi usually sinesave ko siya sa desktop. And then, drag ko lang yan. Hanapin ko lang siya dyan. Ito, signature. Insert. So, ito siya. So, sobrang laki niya. Ang gagawin lang natin is drag ko lang siya into para lumiit siya. Yan na po. Yan. Alright. So, yan na po. Ganun lang po kasimple on how to create and add the digital signature in Excel file.
So, may natutunan na naman po tayo ngayong araw at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat po. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell for more videos. Thank you. Salamat po. Bye.